Now we're starting over again. Kala ko po TikTok eh. But anyway, magandang hapon sa lahat ng Geniverse natin. Ngayon, pag-usapan natin ang isang tanong na itinatanong sa atin at tinatanong rin siguro, okay? So, sa lahat ng may existing business ngayon at may planong magnegosyo, maybe this is also your question, okay? So, kung isa ka dyan, nagtatanong ka, Doc, may negosyo ako, Doc, panegosyo pa lang. At I'm sure, ito ang yung tanong. Ang tanong mo, ito, nasasagutin natin. Dapat bang magkaroon ka na ng business office kahit pandemic pa rin? Yan ang sasagutin natin, okay? Pero hindi ko dito sasagutin yan. Doon tayo sa baba sasagot. Let's go! Let's go! Ito pang tuwing ko walang kinalaman sa politika. Piklang po talaga. So, Gilibers, nandito tayo ngayon. Ito paggawa ang office ng N-Store. Yan. So, under pa rin po yan ng N-Spar. And as you know po, ang N-Spar ay part ng Rockstar Holding Corporation. Diba? So, nakita nyo, ito, ang taas po ang N-Spar, tapos baba nito ang N-Store. So, ito po yung, ito ay, bali para po siya, outlet po siya ng different, ang tawag gadgets yan. Computer, tablet, ano pa sir? Mga basta related po sa electronics yon, okay? So kaya ang sagot ko, malinaw na malinaw, okay? Yes, it's a yes, okay? Dapat ka na magkaroon ng business area, okay? Or business center, or business office sa iyong negosyo, okay? Bakit? Ito pag-usapan natin, alright? So, i-walk through ko lang kayo Naalala nyo po nung pandemic, nung panahon ng pandemic, doon na itayo si Rockstar Holding Corporation. Doon kami nag-start last year, we launched it, Rockstar Holding Corporation, nag-ribbon cutting kami sa Angulo Building, nandun po kami ngayon. Nagkaroon din ng Rockstar Beauty Corporation, and ngayon ilalabas na natin ang reveal, di ba? So, meron kaming office, right? So, it's during the pandemic that we rented that office, okay? So, kumabila naman tayo sa kabilang team naman ni Doc. As you know po, member tayo ng IMG. And do you know na nagkaroon kami ng isang financial center, nag-rent kami ng office, ng space sa Dinalupian. That was also during pandemic. And a lot more. Di ba? Yung kapitbahay mo, yung kaibigan mo, kaya na siya nagkaroon ng business office. Di ba nung pandemic? At hanggang ngayon, buhay. So, yung mga naglagay ng business office na nakita natin, nagtagumpay sila. Okay? Kahapon, ang binisita kong parlor, sir, di ba? Pakita na lang si Robix, no? Pandemic nung tinayo yun, hanggang ngayon, buhay. Okay? So, it's a yes for me. Alright? So, bakit, Doc? Bakit panahon kasi bakit tayo magpapatayo na ng space? Kasi hindi pa naman tayo, ano tawag dito, meron pa namang pandemic and all, okay? So dahil nakaka-istorbo tayo din sa nagagawa, akit ulit tayo. Pinakita lang natin, pakita mo sir yung ano natin. Entertainment. Sir, tinan mo, maganda pa rin naman kahit walang filter, di ba? Ay, eto na pala. Alright, so tuloy natin yung vlog natin So, kanina, ang tawag dito, pinakita ko sa inyo yung N-Store. Yan, so, yun. Mga kapatid, sorry Sige po. So, next question natin, bakit? So, bakit pwede na tayo mag-start ng inyong business center? So, pwede ka magpa-construct or mag-rent. Pero ako, rent na lang muna. Yun ang suggestion ni Rockstar. Okay, mag-rent ka muna. Bakit doon kayo nagpapa-construct? We are renting the entire building. Yung buong building po, nire-renovate lang para mas pinaganda lang natin. Okay, so, bakit kailangan mo nang mag-rent or okay lang? That's the recommendation ni Rockstar. So, pwede ka nang mag-rent ng office space. Okay? For 3 reasons. 1, di ba meron tayong tinatawag na 3-month rule? Yeah, di ba? Yung 3-month rule po, hindi lang sa mag-jowa na nag-break.
So, yung 3-month rule, it's also a rule applicable sa mga nag-start ng business. Okay? So, yung 3 months mo kasi, kapatid, madami kang gagawin dyan. So, kaya kung hinihintay mo, halimbawa, December ay January or Feb pa naman magiging maayos, so doon ka na lang kikilos. Hindi po, meron kang 3-month rule na dapat gawin. Alright? So, kaya kung ngayon, November, December, January, tama-tama po yan, 3 months of this na dapat mong gawin sa iyong business area. Una-una, office preparation. Nakita nyo po yon preparation. Ilang buwan na po yung inaayos. So, tinanong po si, contractor. December matatapos. So, imagine, hindi naman kasi kung maghanap ka ng space ngayon, bukas pwede ka na pumwesto. Hindi pa po, marami pa tayong preparation. Cleaning, designing, and of course, marketing. And eto, pinakamahalaga na gagawin mo sa 3-month rule natin na tinatawag sa business is, eto, kailangan nakaka-close ka rin ng deal. So, yung 3 months na yan, lahat na to magaganap. Mula preparation hanggang sa closing deals to your clients. Okay? So, yan ang tinatawag nating 3-month rule. Okay? Term ko lang po yan para sa business, kay Rockstar lang. At eto pa, second 3-month rule. Okay? Na bakit, one of the reasons bakit kailangan mo na or okay lang na magkaroon ka na ng business area. Okay? Kasi yung 3-month po na yan, ayan po yung big sale na tinatawag. So, November, December, January, I ask different business owners, wala talagang duda, walang pagdududa. Ang buwan na yan, mula actually September hanggang January, ayan yung benta na kayang mag-equal siya sa 1 year sales mo. So, ibig sabihin yan, 3 months na yan, diyan ka talaga babawi. Diyan makakabangon ang negosyo mo. So, kung meron ka mga products, yan, very timely. Ngayong November, lalo ngayon, di ba, pinapalabas na tayo, may kalayaan na tayo. Ngayon nga, pwede ka manood ng sine. Sir JB, pwede ka manood ng sine, kaya lang yung kanood mo, dapat may LQ kayo kasi 1 seat apart. So, ibig sabihin po, malaya na po tayo, di ba? So, yung mga tao gagalaw na yan. At ang November, December, January, kahit na sinasabi natin nasa pandemic, nandyan pa rin ang pera, nagsisirculate pa rin po ang pera. Alright? Okay? So, next, number 3 po. So, bakit kailangan mo or okay lang na magkaroon ka na ng business area? Because it's time for you to position your business for long term. Sabi ko nga pala, ko sinasabi, ang buhay or ang negosyo, positioning lang yan. Position your business na magtatagal siya for a long term. Like, tinan niyo po yung Rockstar Holding Corporation, pinoposition na yan ni Sir Harold, hi sir, na pang long term. So, unti-unti inayos namin. So, ngayon, okay na yung gitna namin. So, siguro nasa 80% na kami ng completion ng business center namin. Yung baba, yung end store na pinaliwanag ko para saan yun. So, pang long term namin yan. Pang long term business ng Inspire. So, pag meron kang business area, you are positioning yourself na pangmatagalan ang negosyo mo. Alright? And last reason, okay, bakit pwede ka na magkaroon ng or usually start your business area is, of course, to attract more clients. Para mas marami kang clients na ma-attract. Diba, iba pa din yung may naglakad, nakita, diba? Iba pa din yung, yung kapitbahay mo, yung mga establishment, mga employees doon, pwede mong maging kliyente. And yung mga kaibigan doon, pwede mo rin maging kliyente. For example, ito po, since nasa Inspire office tayo, marami dito establishment. Let's say, ang nakakita na lang sa end store is, let's say, 50. Yung 50 na yun, may kakakilala 10. 50 times 10 is 500. Sabihin mo 10% man lang ang bibili. 500, 10% is 50. So, magkakaroon kami ng instant clients na 50 na bibili ng tablet namin, bibili ng PC namin, di ba? Ganun lang po sa business. You always compute kung ilan magiging clients mo. Napakalaga po niyan, alright? Meron pa pala tayong number 5. Number 5, yan. So, alam nyo, pag meron kang business, meron kang pwesto, it gives confidence to the business owner. So, parang si Rockstar, meron kami di ba, office. Pag tinanong tayo, saan ang office mo? Doon po, sa 3rd floor, Angulo Building, di ba? O, Inspire, saan ang office ng Inspire? Dito po, sa Tenejero, di ba? Pati N-Store natin, pati Impresting, pinakita. Sir, pakita mo yung Impresting para makita nila. Alright? So, lahat ng yan po, mga kahit hindi ba yung ikaw pag meron kang negosyo tapos meron kang place, iba yung confidence na binibigay sa'yo. Alright? At ano
naman yung halaga ng confidence. Pag confident ka as a business owner, mas lumalakas ang loob mong magdesisyon. At pag nakakapag-desisyon ka, the more chance or the more chances na lalago ang negosyo mo. Kasi more decisions, more success sa business mo. Tandaan mo yan. Yung mga hindi masyadong naging successful sa negosyo, sila yung mga taong ayaw magdesisyon. Alright? And last is for your expansion. Imagine mo ganito So, ito dati, second floor to, sir? Second floor, di ba? Yung baba, nag-TLC mo na lang. So, malay mo, di ba? Ma-expand din doon ng N-store, di ba? So, ganun po siya. Pag nagkaroon ka na, marami kang naiisip pag meron ka pong area, kapatid. Marami kang naiisip na more services, more products. So, ganun siya pag kasi ang isip ko as business owner, pag nandun ka sa area na yun, puro business. Okay? Alright, so, ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit dapat ka na magkaroon ng yung business office. Okay? Alright, so, yan. So, sa lahat ng magpa-coach kayo, Dok, paano ba i-start? Just PM me. Sa personal FB, nandiyan lang po sa paligid. And if you are in need of tablets, PC, and other gadgets, so order ka na po. Existing na yan kami, matagal na. So, pero ngayon nagkaroon na kami ng store. Okay? Maraming salamat. And please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW, and dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulan natin buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go. Pakita mo sila, nakakaya. Hindi sila gumagalaw. Yeah, tapos na. Sorry, Mamedya, may-ari nitong office, hindi siya nakagalaw. Sir Bong, Sir Emal, si Ma'am, Madam. Thank you. Let's go, let's go.